Sabihin na natin, sa 1.8 million, 800,000 ang totoong turista o estudyante nag-a-apply ng totoong work visa. At 1 million ang pumapasok gamit ang sistemang 10,000 pesos service fee. Ibig sabihin, general estimate only, 1 billion pesos na ang nabayad sa kickback. At kung sa 10,000 pesos kada pasahero ay 2,000 pesos ang napunta sa airport operations, that means 200 million pesos kulang-kulang na ang pumapasok sa airport galing sa Chino. Hindi magiging ganitong kasystematic ang operasyon sa loob ng Bureau of Immigration kung walang padrino ang mga ito. Hindi magiging ganito karapal ang mga illegal na POGO operations kung walang protektor at kumikita ng milyon-milyon. Kaya hindi po tanong kung may kumikita ba sa ganitong operasyon. Ang tanong ay magkano? Ang tanong ay hanggang kanino? Sa bawat immigration officer, nag-average sa 20 to 40,000 pesos ang nakukuhang kickback daw kada buwan. Doble o triple sa take-home pay ng Immigration Officer 1 na 19 to 20,000 pesos lamang kada buwan. Pero kahit yan, barya lang. Somebody rigged the system, centralized the operations, and made this into a billion-peso enterprise. Somebody sold our country's borders for Chinese.